welcome back again with another vlog. So for today's video, papakita ko sa inyo yung real world ko as a housekeeper in Japan. So ngayon, ka-lunch break ko ako at kakatapos lang ng morning service ko. Ang morning na service ko is 3 hours, 10 a.m. hanggang 1 p.m. So ngayon guys, ito po yung baon ko. So, lunch break time. Samahan niyo po ang aking lunch break. So, yan! Kain na tayo mga besh. Gutom na ako. Nakakapagod yung work ko ngayon. As in, pag Martes po, talagang nakakapagod yung work ko. Umaga tsaka hapon. As in, mabigat. Mabigat yung work ko eh. Kasi madumi yung bahay kahit na every week akong pumupunta doon. So, actually, yung place na to is dito sa Jimbotsho Station. Which is nandito yung customer ko. Yung bahay nila, nandun sa likod. Yan, pakita ko sa yung bahay nila. Ayan! Yan. Diyan po ako galing kanina. Diyan po ako nag-service. Diyan ako nag-work. So, kain na po tayo. Gutom na, promise. So, habang kumakain ako, magchichikahan tayo mga beshi. Andito ako sa park ngayon, dito ako kumakain. Mamaya, mapakita ko yung itsura ng park. Para magkaroon kayo ng idea kung saan kami madalas kumakain. Kumakain lang kami sa park. Katulad dito ngayon, maaraw, malamig, mahangin. Pero, kaya ng balat namin sa lamig. Hindi pa totally malamig na malamig. Kaya, sa park kami kumakain. For example, umuulan. No choice kami, hindi kami makakain dito kasi maulan. So, kumakain kami sa train station. Which is, papakita ko rin sa inyo mamaya kung saan kami kumakain sa train station. Sa upuan lang. So, ako guys, nagbabaon na ako ng tinapay. Gawa ko po itong tinapay na ito. Tinapay, tapos ketchup, tapos ham, tapos cheese. And butter. Kasi, mahirap magbaon ng kanin kasi katulad nga yung ang hirap paghanap ng kainan, kaya mahirap yung magbubuklat ka pa ng baunan mo, lalo sa train station. Nakakahiya. Nakakahiya talaga. Kaya ako, ito, binabaan ko. Which is, nasanay na din ako na ito na lang din yung pagkain ko sa tanghali at meron pa akong biskuit and dito ko nilalagay. Bibili ako ng isang pack na ganito. Ito guys, is parang Bravo yung ano, yung lasa niya. Ito, binabaon ko. Dalawang ganyan. Para pag nagutom, yan. Ganun tayo mapapa. Kasi kailangan, kasi pag bibili ka, sa convenience store, mahal. Tapos ang taas sa kalori. So, kwento ko sa inyo yung morning service ko. Yung morning service ko na yan, bago ko lang na customer yan, around 3 months, meron siyang aso. Isang family sila. Dalawa yung anak na mag-asawa. Kasi mag-asawa, lagi na sa bahay nila. Hindi nag-work. Mabait sila sobra. Kaya, kahit na sobrang dumi. Kahit na madumi yung bahay nila, okay lang sa akin kasi mabait eh. Bihira ka lang kasi makakita na customer na mabait. Mostly sa mga customer, alam mo yung ano, konting kibot lang, reklamo agad. Ayaw na ganun. Ang hirap-hirap ng trabaho mo. Ginagawa mo na ngayon best mo para malinis ang buong bahay, di ba? Tapos magre-reklamo pa sila. Kaya ako, bless ako sa mga customer ko. Kasi mababait. Tapos, ayun na nga. Yung service ko na yan, meron akong bed making. Papalit ako ng mga sheets. Tapos yung mga sheets na pinalitan ko, tatanggalin ko lahat. Tapos lalabhin ko. Hindi ko naaantayin yun matapos kasi sobrang tagal matapos nun sila na yung bahalang magbalik ng mga bedsheets. Yung pinapalitan ko lang yung pad. Tapos, siyempre, nilinis ko. Ang daming alikabok talaga kasi meron silang aso eh. As in, parang 1 week silang hindi naglilinis. As in, ako lang naaantay. Ayun, saan na kumakain ako ah. Gutom na talaga ako mga bedsheets. Ayun na nga. Tapos yung basura nila. Sandamakmak! Grabe. Ako lang din inaantay magtapon. Ang dami talaga. Sobra. As in yung, alam mo yung 45 liter tapos 3 plastic na ganun. Tapos
Ang dami pang karton. Nakakadalawang balik ako eh. At nilalaanan ko talaga siya ng oras. Kaya tapos ko muna lahat ng mga lilinisan ko, tapos huli na yung pagtatapon ng basura. 15 minutes yung ano ko doon. Kasi pabalik-balik pa ako eh. Ayoko kaya mag-extend to. Kaya talagang tapos ko yung paglilinis ko bago ako magtapon ng basura. Tapos ayun na nga mga beshi. Tapos yung kusina nila, grabe naman talaga. Alam niyo yung gas stove nila? Ang daming mga, alam mo yung ano, yung pinag-apawan ng mga ano, mga nilulutong ulam. Ganun. Ang dami talaga, kaya yung sponge nila, grabe. Lagi ako nagpapalit. Kasi ang dami talagang ano, mantika, talsik-talsik. Ewan po, every week po akong nandyan, pero bagyo palagi yung bahay nila. Kasi siguro wala silang time na maglinis. Kasi may trabaho silang dalawa. Tapos, yung bathroom nila, medyo malinis na yung bathroom nila, mga fresh. Kasi every week na akong nandyan eh, kaya nami-maintain ko na. Dati, sobrang dumi talaga. As in. Ngayon, meron akong ginawang extra. Kasi ang haba pa ng oras ko eh. And, kasi sanay na ako sa work dyan. So, natatapos ko siya ng mas maaga. And meron akong extra time. So, sa extra time na yon, ginawa ko, ilinisan ko yung ilalim ng washing machine. Kasi sobrang dumi ng ilalim ng washing machine. At nakasisilip ko talaga, ginagano-gano ko ng toothbrush. Kasi minabrush ko siya para matanggal yung mga dumi doon, alikabok doon. Ito mga tip ko sa inyo mga beshi, para magustuhan kayo ng customer nyo at matuwa yung mga customer. Gumawa kayo ng extra service. Yun po yung mapapayo ko sa lahat, kahit ng mga bagong dating. Ayan, yun ang pinapayo ko sa kanila. For you to have good record, and syempre para mag-good news sila sa inyo. Maganda po yung mag-good news sila sa inyo para yung record nyo sa office maganda. Actually guys, meron akong bagong isa pang customer na good news siya sa akin. Nag-thank you siya. Kasi yun, palagi nga akong nagbibigay sa bahay niya. Yung bahay na yun, sobrang luma na, as in. So, ayun. Every time na pumupunta ako dun, nagkumagawa talaga ako ng mga extra service. Hindi lang yung nandun sa service content niya. Gumagawa pa ako ng extra. Ganun. Yun yung tip ko sa inyo. Yun! So good. Mga beshi, ito po yung itsura ng park. Ayan, dito po ako nakaupo. Ayan, dito. Ayan, daan. Ayan yung itsura ng park. And, ayan, doon nga yung customer ko sa building na yan. So, ayan, yung itsura ng park. Dito sa may Jimbocho Station, Tokyo. Ayan. Ayan, itsura. So, ngayon guys, pupunta na ako sa pangalawang service ko sa customer. Pangalawang customer ko. Doon po ako tatambay sa my station. So, tara, let's go. So, mga beshi, dito po ang tambayan ko sa station. So, ito ako, station. Kabilaan. So, ayan. Dito ako minsan kumakain. Nagpapalipas ng oras. Since na medyo matagal pa ang aking service, so antay muna tayo dito. So ayun mga beshi, nandito na po tayo sa bahay ng pangalawa kong customer ito. Yan. Diyan, nandiyan po yung entrance ng bahay niya. And ayun, dito ko nag-close ang aking vlog. Gusto ko lang i-share sa inyo yung place sa aking pinagkakainan at kung saan kami kumakain every lunch. So,
Ayun guys, dito ko nagkuklos sa aking vlog. Please don't forget to subscribe to my channel for more videos dito sa Japan, life dito sa Japan. And shout out po pala sa aking mama. Yes, sa nasa Davao City. Happy birthday po sa iyo, mama, and I love you so much and I miss you po. And yun, love na love ko yung aking mama. Mag-isa na lang po siya nakatira sa bahay namin since yung dalawang kapatid meron ng family and yun, wala na nga aking papa. So yun, dito ko na i-close ang aking vlog. Guys, see you again next time. Mata na eh.